guys! Welcome back to my channel. So for today's videos, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng cover photos sa ating YouTube channel. So ayan, punta tayo sa Chrome natin. Chrome, ayan. Tapos ilagin natin yung account natin dyan. Yung Ninja yung nilagin ko kasi wala pa siyang cover. So para makita natin kung paano siya gawin. Meron siya sa baba, tatlong dot. Pindutin natin yan, yung tatlong dot sa may baba. Tapos, punta tayo sa desktop site. Ayan, request desktop site. Ayan, mapupunta tayo sa desktop site. Diyan sa may taas, sa right side, makikita mo yung logo ng, ayan, logo ng picture ng name mo. Tapos, click mo yan. Ayan, pagka-click mo yan. Ayan, pupunta tayo sa your channel. Click mo yung your channel. Tapos, makikita mo dyan, Customize Channel and YouTube Studio. Punta tayo sa Customize Channel. Ayan, click natin yung Customize Channel. Ayan. Pagka-click natin ng Customize Channel, ayan, makikita natin dyan ang Add Channel Art. So, pindutin natin yan, yung Add Channel Art, nandyan sa wall natin. Yan yung cover photos natin. So, click natin yan. Ayan. Makikita natin dyan. Ayan. Upload photos. So, dyan, if click mo yung upload photos, mapupunta ka sa photo library mo. Sa gallery mo. Pwede yun yung gamitin mong cover photos. Ayan. Ayan, pwede mo siyang gamitin. Ayan po. Tapos, yan yung photo, your photos, yan yung na-save mo na dyan. Tapos, yung gallery, galing yan kay Lolo, ayan, kay YouTube. Pwede mo siyang gamitin. So, yan yung gamitin muna natin na galing kay YouTube na cover photos. So, pili ka lang ng isa dyan na gusto mong lagay sa cover photos mo. Ayan, then, ayan, makikita mo na yan dyan. Ayan, makikita mo dyan yung adjust. Then, pindutin mo lang dyan yung adjust para makrop mo yung picture mo, ayan, tapos select mo lang siya. After mo i-crop, i-select mo lang siya, ayan. Tapos, lalabas na yung cover photos natin. Ayan, meron na tayong cover photos. So, sana may natutunan kayo kahit konti. Maraming salamat po at please like and subscribe to my channel. Thank you so much.